Tricycle driver patay ng pagbabarili ng hindi pa nakikilalang sospek sa Lucena City, Quezon. Tutukan yan sa report ni Paul Hernandez. Hindi na makakapasada muli ang 33 anyo sa si Randy Baldonado. Binaril ang tricycle driver ng hindi pa kilalang mga sospek na sakay raw ng motorsiklo linggo ng gabi. Sa investigasyon, nakahinto sa Maharlika Highway ng ibabang Dupay sa Lucena City ang tricycle ni Randy na galing sa pamamasada nang bigla umano siyang dinikita ng motorsiklo. Paalam niya doon sa may-ari ng tricycle is mamamasada. Yun din ang paalam niya sa kanyang pamilya. Pero nung nakausap namin yung girlfriend sa kaibigan, alam nila isusunduin na nga itong girlfriend doon after niyang mamasada. 5 tama ng kalibre 45 na baril sa katawan at ulo ang pumatay sa biktima. Personal na galit sa biktima ang isa sa motibong tinututukan ngayon ng pulisya. Sinisikap na mahinga ng pahayag ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog ang pamilya ng biktima. Yung background niya sa involved sa using and selling illegal drugs and maraming mga negarit din sa kanya. Nire-review na raw ng pulisya ang kopya ng CCTV na maaring makatulong sa ikatutugis ng mga sospek. Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.